Ayan, shoutout po sa ating lahat. Video guys. Hi fans! Good morning! Happy Good Sunday! Happy Good Sunday! Yesterday, Saturday, ang ganda! Sarlaba, umaati ka pong action kahapon, David! Yes! Ngayon, panigurado, times 10 ang action ngayon. Kasi may mga newbie daw. Watch out guys! Shout out! Lava Vlogs! Shout out, Joe TV! So, ito na oh, nagkakagulo na. Yan. Kaya guys, nag-umpisa na! Dito tayo sa unang portion ng ating trail patungo sa Benguet. Kaya nagkakapalaw guys kasi madulas, umulan kagabi. Kaya ito may mga baguhan kasi na trail riders na kasama tayo, kaya ito ito yung pure Chinese. Hardcore. Sige, may suwabe. Ito yung pinakabata. Oy! Yung hardcore para doon ba? Bakit? Pinapahiya mo. Tawagin mo yung father. Ay, kaya. Ayos lang, Cyrus. Dalawa lang yung vlogger dito. Ito na yung pang hardcore. Oh, pang hardcore. Sa'yo pala yan? Oo. Actually natumba ako. Tinumba mo lang? Yung kasama natin na vlogger. Oh! Natumba ako. Sorry. My goodness. Parang ano yung tawag doon? Anong tawag doon? Scripted. Drop to you by Joe TV. Pasaya guys. Hiluko ka. O sige, sundan kita. Alright, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, welcome back sa ating trail video. Today is Sunday. Ayan, kasama natin Team DRG, Team Bangis. Basta Pangasinan, halos lahat yung mga kasama natin. First timer po nating makasama yung mga iba na riders. Yan, pasensya na po sa buhok natin. Parang pugad ng ibon. Ang gulo-gulo. Kasi colored yung buhok. So ayan, tulad ng sinasabi ko guys, it's either hunting video o trail video tayo. Sana po paki-like yung video natin, at sa mga bago pa lang, subscribe na rin po. Yan, so abang-abang lang guys. Yan, so dito na tayo sa may tricky section na madulas. Yun oh. Oops, ya. Kuha. Hanip. Ginugulat mo ako masyado. Scripted na naman yon. Sanay ka na sa scripted ah. Iba talaga yung vlogger. Ginulat mo na naman ako doon.
Galit, galit! Galit, galit! Kuhang-kuha. Kuha ni Sir. Yung lugar niya. Ayan lang, pumipitik. Nakaabang. Okay lang. Alright. Umulan. Di bali, smooth naman. Ha? Oh, shades, shades. Hawakan ko muna. Okay. Op, mapakan. Yan. Okay. Alright. Basta yung mga vlogger, pag nag-abang na, alam mo na days. Dartox, Uson. Hardcore, pang-hardcore. Pang-hardcore. Basta mga hardcore, basic. Pare! Naghahanap naman ng kabutito, sigurado. Pare Frank. Wala sa likod mo. Ay, wala? Ay, naghanap yun. Dito si Utol. Kasi bibidyo ko. Utol 4. Nasira yung velocity. Nasira yung front drive kaya wala, nahirapan na. Alaglag pa rin yung kubo ng intercooler. Wala na. Ito yung bangit. Ito. Ha? Hindi, pantulong lang. So hilahin natin. Daming mga extreme boys, kaya yan. Doon ako sa kalso. Yung hawak ng batot para pag atras. Ilagay nyo kagad. Kalso. Hila, kalso. Hila, kalso. Kasi ano rin ito. Iwan ng ikalso. Ayan, hilahin natin. Hindi, baka tatama doon sa pan. Likod. Yan, so nadaanan natin dito guys na hindi makakyat. Pwede ba yan? Pwede! Nagulong! Lakas! One time. Buti na lang! Nandito si Ha? Superboy! Hindi nabasag to. Ayan. Happy ka na? Buti lang trail kami. Trail. Tulak. My God! May pakinabang yung may pakinabang yung practice natin. Magtulak ka na magsatak. So may training kayong kon ha? Pwede na tayo eh. Maghila ng sakyan. So ayan, dito tayo sa bagong trail site ni Sir Drifting. Turod! Tinuturo ta mga pwet. So ito yung bagong trail site ni Sir Drifting. Dito po sa Barnatang Lansagan, Tuba Benguet. Kasama natin si Master Wala Fred. tayong matatanong na view guys kasi nasa mataas na parte na tayo ng bundok. Abot na natin yung langit. Bumaba na yung ulap eh. Yan si Master Drift King. Matindi rin itong inihayin niyang trail site sa amin. Oh, bisik. So abot na namin yung langit oh. Nadilson. Doon pa sila yung mga iba. So wala lang tayo matatanaw na view. Kasi nasa langit na pala tayo. Ulap na yung kapalibot sa atin, no? Saan ka pa?
No, ada init niya. So yun, napakaganda talaga ng buwan daw dito guys, view kapag tirik yung araw. Wala ang araw eh. No. Bumaba yung langit. Ulit pre. Nakaw, gumigiwang yung motor. So kapag ganun yung motor guys, alam na natin na matigas yung gulong, walang traction yung gulong. Ito guys yung may putik-putik kasi madalas yung ulan dito guys. So kapag matigas yung gulong mo, wala, hindi mo makahuntok. So dapat yung gulong nasa tamang PSI, which is 9 to 10 PSI. Matigas yung gulong oh. Pero 230 yan. Pero sa akin 230. Op! Yaman ni popcorn. Nag-shower ako ah. Shower. Ito guys. Uy! Na paano yun? Knockdown, knockdown. Uy! May bumabato doon ah. Sino yun na knockdown? Ay nako. Ikot lang yung gulong. Oy, natatakot ako ah. Mamabangga tayo dito. Tulungan niya, tulungan. Huwag ka magkalangan. Diretso lang. Yan, sa may kasama pala tayong doktor guys. Tabi tayo dito, delikado. DRS. Wala na momentum. Ulit! Ulit hanggang kuan. Hanggang makayod yung basang lupa. Yan na, DRS. Oy! Oy! Oy, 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 oy. Ay, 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 ay. Pahirapan pala talaga ta. Hardcore, hardcore. GLX 230. Kaya, painom ka ko. Nakapainom isa ko. Talon lang. Alam mo segunda. Segunda. Napitik na. Ulit, ulit, ulit. Bitik. Isuti may isang nagisagod. Ulit. Ulit ka ha, ulit ah. Sige. Dandaan lang ah. So yun, kabila na yung tumatambling. Hop, hop, malalim yan, malalim na. Huwag kang atras. Hindi natin alam, baka right. Lalong mas mahirap na dyan. Sige, ilan na yun. Para may souvenir si sir.
Muscle control. Ibang muscle control yun ah. Joe TV! Yun oh. Oh. Yun o. Yakang yaka. Hoy! Hoy! Hindi ko nakuha yun ah. Yan, so basket na tayo kanina dito kaso gustong subukan ni Sir King yung motor natin. Yan na siya oh. Coming. Up, yo. Medyo kuwape lang ya. Aji tono na. Barot-bot. Ha? Komprimira lang ano. Nabikpik sa latay ito 15. Nagtalagan na ito eh. Talagaan. Met mapadas. Mga nakakastan. So yun guys, kaya sinubukan ni Sir King yung motor natin kasi nangamoy kiliks na yan. Tapos yan talaga sir, magaan. Hindi lang pang karera, pang trade. Yung mga motor dito guys. Marami pa rin sa baba. Oh, nagliliwanag na yung kapaligiran natin. Mukhang sisilip na yung haring araw pero wala pa rin. Doon banda umaaraw. Dito langit pa rin tayo. Oh yun. Kita na ang van. Yo. Oh, tayo. Uy. Galit talaga ha. Nagalit na. Yun! Konting galit konti! Nanggigil. Hinahagis yung motor ah. Isa pa. Madinan. So yun guys, ito yung Chinese na kasama natin. Pure Chinese. Purong yung chick ko guys. Oh yan, hilig rin sa pati-trail kasama natin. Oy. First attempt natin, hindi tayo makakyat. So, nagbawas tayo ng hangin. Yung motor natin. Nagbawas tayo ng hangin. So, yun. Sakyat natin. So, yung mga kasamahan natin, napatakigat yung gulong. Saka mahirap din naman magbawas ng hangin guys kung hindi ka naka-rimlock. So, babakita ko sa inyo guys. Okay lang sa atin na magbawas tayo ng hangin sa ating motor. Pwede siyang 10 to 9 psi. Kasi ito, naka-rimlock tayo. May rimlock tayo dito. Tapos, may rimlock din tayo dito. So, dalawa yung rimlock natin. So, malambot na yung gulong natin. Matigas ka pa rin. So, kahit semi-flat mo yung seat ko, matigas talaga. Pero maganda yung kapit. So, tayo lang ata yung nakaseat ko dito guys. Yung mga iba, Sanduro, Primax, Kenda. So, maraming mga brand ng gulong guys. So, kung minsan, nasa rider din. Nasa gulong. Kung minsan, meron namang nasa gulong. Yan. So, sa diskarte na lang ng riders kung paano niya ahunin itong klase ng
trail na to. Yun, oh. Binaba niya. Binaba niya. Oh, Wala ko natira lang dyan kanina. putik-putik. Kaya kanina, Kaya madulas. Yan. Kung mga ilang oras na kaya yung lumipas? Ilang oras na tayo dito? Sir Yuan? 2 hours. 2 hours? Hintay kasi umaraw eh. Ay, yun. Para matuyo yung lupa, no? Oo. Madulas kasi eh. KLXBF. Tagtap ulit, baba mo na yan at tirahin. Pag nakat mo yan, sa'yo na. Oo. Deal! Deal! Nakabidyo ka. Nakuha ko yun, ha? Nabidyo ko yun. Oh, prank! Pag naakyat yung motor, sa kanya na raw. Ito yung may-ari, oh. Pag naakyat yung motor niya, kung sino yung makapakyat dito, sa kanya na yung motor. Yan. Yawid maun. Yawid maun. Bagim ka nun, bagim maun. So anong masabi mo sa piloto nito? Oh. Nakyat naman. Asan na yung may-ari? Doon sa baba. Ay, doon pala. Ay, hindi na. Sa kanya na. Oh. Deal. Ay, wala. Babawiin ko. Hoy. One try lang. Bawiin na ka no, pare. Amo ka no bagay. So, napakasaya namin dito guys, oh. Yan, namin. Patay tayo diyan. So, dito tayo sa Masaya Uphill. Matulas talaga Arki ha. Yung ano pa, mga damo. Anong pangalan ng uphill na to? Masaya Uphill? Parang ganun nga siya eh. Dalaingam! Tingnan natin guys, kung paano tumiyan ng mga bukal dito. Taga rito yan ha. Oh, walang maingay. Tahimik lahat. Seryoso tayo, walang maingay. Hindi ko tatamlong to. Hindi. Dapat hanggang matumba, na video. Ngayon pa lang, nagsosorry na ako sa mga viewers na hindi nakakaintindi kung bakit namin ginagawa itong mga to. Bakit? May mga viewers ba na hindi nakakaintindi? Oo, may mga iba. Ba't ganyan natin pinapera? Hayaan mo sila. Mas mahirap, mas masarap. Masarap pala to. Narinig yun? Nasa taas? Kanila yung motor ko. Bagidan ka noon. Nagabihin kami dito. Umiiyak pa yung motor sa taas ah. Sa tingin ko mas mahirap doon. Hoy! I got you. Okay, so let's proceed sa next chapter ng ating trail dito. So, tagal na natin dito guys. Almost 2 hours ata. 2 oras natin dito. Yan, so unti-unti nang nagliliwanag yung kapaligiran natin. Let's go. Malinis dito. Diretso doon. Yan, tapos diretso doon sa tuktok. May nagbibuyo doon ah.
Kapapark lang natin, nakakyat na tayo. Sayang, di natin nadala yung GoPro natin. Ito na yung mga kasama natin na nakakyat. So itong next level guys, mas mataas ito. Mas mahaba yung akil niya. So sumisikat na yung araw-araw. Pero ito oh, rito guys kapag natanggal itong bagi, ano kasi nakapal yung bag kaya wala tayong matanaw na. Uy, may nagbardagulan na dun sa baba, kabalintungan na sila dun. So ito, dito pa rin tayo sa next chapter ng ating trail. Kanina yung uphill na isa dun sa baba natapos natin, so ito yung pangalawa, mas mahaba. So dito na naman tayo nagkakagulo. So mukhang gagabihin tayo nito. Marami pa rin riders na nandun sa baba. Yung iba hindi makaakyat. Yung iba naka tick 5 na, di pa rin makaakyat. So yun guys, dun sa unahan sa baba matulas. Dapat may momentum. Dapat sa baba pa lang momentum na eh. Pero kanina nagapang ko naman. Gumapang ako kanina, hindi ako bumilo doon. Maganda yung kapit. Hoy, hoy. Hoy, bypass. Hoy, pwede dito. DQ. DQ ka ha. DQ. Tingnan nyo yung gulong guys oh. Sergio, tingnan mo yung gulong. Hindi pa yan nabi. Pero galing ah. Pero dito dumaan dito sa bypass. Yan na luan. Oh, tumba. Ang ilang bagsak na yan? Hindi na mabilang ata yung bagsak. Kaliwat kanan dito sa tuktok. Mga ilang oras ka na sir na naghihintay? 2 hours na. 2 hours na? Doon, isang oras dito. Time check 1:30. Mukhang gagabin tayo mga idol. Sigurado yan. Kaya watch out tayo kung gagabin nga tayo. Okay lang yan. May ilaw yung motor? Wala. Sir Tok. Tok, tumitira. Tok, oso.
balikan dito. Ang sarap balikan dito mga idol. Putang ina, ang ganda dito. Alam mo, kahit nasa tuktok ka ng bundok, okay pa rin kasi tingnan mo naman yung pag, ang ganda pa ng view. At the same time, may mga kasama naman tayong kakata. Local enduro. Dito Si tayo Boss sa Old Yuan China. kasi. Maganda itong Old China, ang daming action. Hindi, pure Chinese, pero yung motor, Japan made. Hindi compatible. Hindi ko kasi. Oo. Kaya pala, Hindi sila nagkaintindihan. Oo, hindi sila nagkaintindihan ng kanilang motor. hindi umaakyat. Pure Chinese yung rider, tapos yung motor, Johan, made in Japan. Old China na motor. Gagamit ka Japan, wala. Hindi match. Dapat Rosy. Hindi tuning. Yung tuning niya mali. Oo. Oh, ito. Yan na, si Arif. Saan siya dadaan, guys? Ito na. Tan taran tan tan taran tan tan taran tan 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 tan. Tan taran tan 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 tan. Oh, yan yung mga masisipag na tagaguyod. Lusin muna tayo. Ang tinukat mo to. Ayo, Gawin natin dito, karera kayong dalawa ha. palit kayo ng motor. Philippines versus China. Tingnan natin kung sino pang Olympics to. For the gold. Hoy, sabay kayo ha. Tingnan natin kung sino mananalo. Suporta natin yung Philippines. Oh, Philippines tayo. Kasi Ay, wala tayong jersey to. walang jersey. Dapat suporta natin ang China. Oh, China tayo! Philippines tayo! Kaya mo yung Philippines. Wala rin assist sa Philippines. Ito tayo, China tayo. China! Agis mo na naman yung motor daw. Isa pa? Oh, hilain na lang. Ano, balik pa? Hanggang dyan. Hindi na. Okay na, tulak na natin. Sapa! Pasok na. Maganda yung kitty mo dito. No, Alam kulang eh. power. Ha? Power. Maganda yung Power, mentor. Dapat ano? Momentum. Oo, hindi kunta. Wala, sigunda sa akin. Hindi kaya. Di ba isang biga, di ba? Momentum lang. Momentum. Kahit primera. Yung daan-daan lang. Ginapang ko kanina eh. Malapit na, tsaka kapatibiga. Ipa-testing mo yung motor mo. Bakit no? Kung minsan na-overrev kasi. Oh, kaya gumiwang-giwang yung gulong. Pakikiga, alam mo tip. Dapat kung ramdam mo na kumakapit yung gulong, oh yun, dagdagan mo ng rev mo. Pero kapag nag-spin siya, mag-minor ka. Oy, Pagod na. Pahinga muna. kaya mo na. Pahinga muna. Tubig ka muna, Tubig, tubig. sakay ka na. Dalawa kayo. Yata tayo galing Sergio Pilay. Tignan nyo yung gulong niya, baka matigas din. Sobrang tigas. Baka yun isa din po. Mhm. Sa aking gulong ko. Oh. Tingnan mo. Maganda yung gulong mo, malapad eh. Tigas, sobrang tigas. Kaya ganun na lang. Bawasan nyo. Tapos ulit. Naka-rimlock naman ata, no? Oh. Ulit. Nakuha ko nga eh, bumalik pa. Bakit ka bumalik doon? Ha? Wala, nakasigunda ako eh. Yan na. Let's go! Wala talaga. Isa pa. Yuan, Hila na. Pahinga. bigyan kita ng secret. Yuan, Hila na. Oh. yung legs mo, yakapin mo yung motor. Oo, yun yung isa Nakaganyan kasi paa mo eh. Isa pa. Yung legs mo, kumig mo. Isa pa. Ikaw, isa pa? Talaga. Nabanlogan. Try mo. Last na. Balance eh. Alas 3 na. Kasi
flex mo, left and right, nagwawabel. Tigas pala. Tingnan mo si Doc kanina, next week yan. Tigas yung gulong niya siguro. Tigas yung gulong mo daw. Check yung gulong. Oh, pahinga ka na. Tingnan mo, nung inipit mo, maganda yung Gulong? Tingnan nyo yung gulong. Check. Pare, delikado yung jersey natin ha. I-cheer up natin siya banda doon ha. Straight. Dahil sa'yo wala. Yan. Nagalit kasi si Drake yung bisik-bisik lang. Kanina. So dapat pala tumbling-tumbling na tayo doon kanina. Para di na tayo dinapat dito. Walang kapit kasi hindi ka naka-Alpine Star. Dapat Alpine Star ang ginamit mo para yung padyak ng palo nagamit. Kilig ka kayo, marami ng librong pinapaya. Pilot. Ito pa rin ang master. Mas mataas pa rin yung inabot. Yan, sige, sige. Try. Yung may-ari ng trail site. Pag napakyat niya, sa kanya na. Ngayon ay linggo. Imbis na nag-net-net kayo sa bahay nyo. Nandito pa kayo. Pag nakat mo yan, may jersey ka na, may motor ka pa. Subukan mo ha. Drift King. Hindi pare-parehas yung power ng KLX. Ayan. So ito, hindi natin. Depende sa pagka-bore up. Niya. Okay, video na. Ay, sa gulong. May difference yung motor, guys. Kasi si drifting na yun eh. Sabay. Check mo Jay Pilid. Baka natangkon. Ibig sabihin, mas magaling yung tao. Nakad dito. Panistola talaga motor. Mas magaling. Wala. May diferensya yung motor. Bundok na nga na to. Ng barangay Ansagan. Tuba binggit na to. Oo. Sige, ikaw yun. Igoy John. Hop. Yan, video muna bago tulong. Kami yung tayo ng bayabas guys. Kasi nangis ko kumain ng bayabas eh. Last kain ko nito, high school pa yata ako eh. Kaya na ako nagtundok. So yun guys, napakaraming bunga ng bayabas na inubuan. Ayos. So kasama natin yung PTRG dito. So according to sir, yan daw yung final uphill. So last ng uphill. Last uphill na mahirap. So mga mukhang hindi natin kayang akyatin. Baka back trail tayo dito. So trando na yung mga kasama natin. So subukan natin.
tingnan nyo yung mga trail guide natin, no? Doon sila sa may maulap na yun, sa may mga pag, hindi natin sila matanong. Dahil yung mga kasama natin nagwa-warning na sila na back trail na lang. Aatras na sila. Yung yata yung pinakamataas, no? Yan na yung pinakamatarik. O yung mga guide natin, no? Tingnan nyo yung kaganapan. Diretso kayo! Diretso! Kaya yan! Kaya! Diretso kayo! Kaya yan! Kaya! Oh, wala na tayong makita doon. Grabe din na Nako. makita. Nagpo-full red na yung mga guide doon. Mukhang mas mahirap na sa bandaron. Oh. Warrior talaga. Tayo eh! Pag-summer dito maganda eh. Oo, sir, pag summer. So yun, nagpudyat sila na back trail daw, back trail. Wala, suriwan. Surrender sila, back trail. So yun guys, back trail tayo. Mukhang matindi yung appeal dyan, saka napakadulat. Saka tignan nyo, mukhang uulan na. So yan, so sa palagay ko dito na magtatapos yung trip video natin guys, kasi palubat na rin tayo. Palubat na rin yung cellphone natin. So dito na natin tatapusin ang ating video for today. Ayan, so manatili sa ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Ito yung mga magigiting na guide po natin dito, PTRG. Ayan, so back trail tayo, back trail. Mahirap kung pagpatuloy natin yung trail natin dito, baka abutin tayo ng alas 12 ng gabi. So malayo na yung pinagdalitan natin. Abort trail. So thank you guys, bye bye.